Okay guys, dahil tapos na ako kumain ngayon, ano? So, ito na yung last box na i-open ko, yung unboxing ko ngayon, ngayong Sabado, no? Right, so hindi ko siya papatagalin pa. So, meron siyang logo ng battery, no? So, meaning, meron siyang electronics dito sa loob na to. So, sa akin to, no? Nabusog ako dito sa, sa top naining. Sa fishbowl at wait, pero malatang natin lang. Anyway, so buksan na natin. Makita na natin to kung ano laman. So ito na yung ating items. Meron siyang papel dito at max lens mode. Wow, alright. Next items, yung ating battery enduro GoPro. And then, syempre, yung ating items, guys. Ito siya, oh. Yung ating GoPro Hyper Smooth 4.0. Alright. Yan. Okay. So, yung items, ano? Ano to? Ano siyang... Oh, yung memory card niya, no? Yung libreng memory card. So, meron siyang SanDisk na 32 GB. Alright, so, yung ating GoPro 10 and Enduro and the Max Lens mode. Alright, guys. Hanggang dito lang muna ating video at wait for next my video again.